Wow! Pagod-paguran ah. Sip-sip ka kasi kay boss. Kakatapos lang ng trabaho natin, ganyan na agad ang bungad mo? Hindi ba pwedeng patagalin mo muna ang gabi tsaka mo ko ganyanin? Ay, palasagot nga. Bakit? Dahil lagi kang request, akala mo mas superior ka na sa akin? Mahiya ka naman. 18 pa lang nandito na ako. 12 taon na ako dito. Wala naman akong sinasabing ganyan. Ang sinasabi ko lang naman, baka pwede magpahinga muna tayo. Kasi pare-pareho naman tayong pagod. Alam mo, nagyayabang ka na naman eh. Porke magdamag ka na na-table, ipaparinig mo na napagod ka at kami hindi. Dahil paudlot-udlot kaming nakaupo sa customer. Sabi ko lang magpahinga tayo. Hindi ko kailangang magpahinga. Kaya ko ang gawin ng trabaho ko kahit nakapikit ako eh. Hindi ka ba matisod nun? Binibiro lang kita. Masyado ka kasing seryoso eh. Pinagyayabang mo dahil mas bata ka sa akin? Tandaan mo, tatanda ka rin. Malalaos ka rin. Hindi ko naman plano na magtagal sa trabahong to hanggang sa tumanda. Anong ibig mong sabihin? Lahat naman tayo may choice kung saan natin gustong mapunta. Nagtrabaho ako dito kasi kailangan kong kumita at mag-ipon. Yun lang. Wala na akong ibang gusto sa trabaho ko kundi ang umindayog sa stage. Sinasabi mo ba na wala akong pangarap? Kung ginusto mo pagtatagal dito, nire-respeto ko yun. Ayoko na may kaalitan. Kaya kung hindi tayo pwede maging magkaibigan, baka pwedeng maging maayos na magkatrabaho na lang tayo. Umayos ka para maging okay tayo. Ano pa bang gagawin ko? Tsaka, ano bang masamang ginawa ko sa'yo? Inaagaw mo yung mga regular customer ko. Wala akong inaagaw. Tinatawag lang ako at ginagawa ang trabaho ko. Kasi yun ang pinagkasunduan namin ni boss. Pinagkasunduan kasi nga gusto mo. Oo, gusto ko sumayaw. Pero ang iba pang trabaho maliban sa pagsasayaw, hindi ko na hinahanap. Pero hindi ako tatanggapin dito kung hindi ako uupo sa table ng customer. Kaya nagkasundo kami na hanggang dun lang. Hanggang doon? Eh yung mga nag-aayaya sa'yo lumabas, huwag mong sabihin di mo gusto yun. May mga nag-aayaya sa akin pero tinatanggihan ko sila. Kung gusto nila akong maupo sa table nila hanggang kwentuhan lang. Imposible ka naman. Huwag kang magpatawa. Kung sumasama ako sa kanila, matagal na akong tumigil magsayaw dito. Malalaki mga inaalok nila sa akin. Pero hindi ko gustong isang bagay na madalian. Mas masarap ang pinaghihirapan. Pauso ka, walang ganun. Kung yan ang tingin mo, wala naman ako magagawa. Pero kung tatanggihan kong umupo sa table ng customer, ako naman na maaalis sa trabaho. Kailangan ko pang makaipon para sa gusto kong gawin. Sige, para gumana ang loob ko sa'yo, bukas pag nirequest ka ni Madam Brenda, tanggihan mo siya. Daryl, baka pwedeng ikaw na magsabi kay boss na wag akong paupuin dun. Eh di ako naman ang napasama. Oh, alam mo pala eh. Kung gagawin ko ang sinasabi mo, ako naman ang mapapasama. Gawan mo nga ng paraan. Paano? Mag-isip ka kung ayaw mong masira dito. Huwag mo naman akong pagbantaan ng ganyan. Pareho lang tayong gustong kumita. Basta, gawan mo ng paraan. Pag bukas umupo ka sa table ni Madam Brenda, ewan ko na lang. Huwag ka namang ganyan. Maging parehas ka naman. Dinadaan mo sa pagiging mas bata mo. Ano bang kasalanan ko dun? Aalis na ako. Basta, gawan mo ng paraan. Daryl! Hindi ko alam ang gagawin ko, Papa Dudut. Sobrang na-stress ako sa ginawa ni Daryl sa akin. Bakit ba may mga taong gaya niya? Kung makikipag-away ako ay mas madedelikado ang trabaho ko, Papa Dudut. Ang hirap kasing humanap ng ibang trabaho na hindi pagsasayaw sa bar. Kaya nung may makita kong opening at naisip ko na dati din naman akong dancer ay madali ng aralin ang sayaw na ginagawa ng mga macho dancer. Papa Dudut, hindi sa pagmamalinis pero hindi ko ginawang bastos ang sayaw ko. Ginagawan ko po ng konsepto at yon ang nire-relay ko sa audience. Hindi ko alam kung naiintindihan nila o ang katawan ko lamang ang iniintindi nila. Pero wala na akong pakialam, basta ang gusto ko ay magsayaw at may magsayaw ng may lalim. Pero yung ginagawa ko siguro din ang mas nakakatawag pansin sa mga customers. Kasi hindi ako tradisyonal. Yun din siguro ang kinaiinggit ni Daryl dahil hindi niya kaya ang ginagawa ko. Napako na siya sa dati niyang ginagawa at mga steps. Sobrang sama ng loob ko noon ay parang wala ako sa sarili. Hindi ko nailabas ang galit ko dahil sa pagtitimpi, kaya ang init ng ulo ko ay nabaling ko sa ibang tao. Dahil madaling araw na ay may mga tao na sa kalye
Ang iba ay papasok pa lamang ng trabaho habang ako ay papauwi. Hindi ko napansin ang isang street sweeper nang bigla kong maibato ang pinagkainan kong mga basura sa kalye. Nakita ito ng street sweeper kaya nagalit siya. Nakakapagod ang trabaho niya kaya siguro sa pagod niya ay nabulyawan niya ako. Ako naman bilang mainit ang ulo ay pumatol din sa kanya. Naghiwalay kami ng araw na yon ng magkaaway. Papadudot, kinabukasan ay nagdahilan ako sa boss ko sa bar na hindi muna papasok dahil masama ang pakiramdam ko. Pumayag naman siya kaya noong gabi na yon ay balik sa pagiging in demand itong si Daryl. Danilo! Ay, Ate Olive, bakit po? Anong bakit? Akala ko ngayon ka magbabayad ng 2 buwan sa kulang mo. Ate, pasensya na ha. Hindi kasi ako pumasok ngayon. Meron ako dito pang 1 buwan lang. Danilo, baka ako naman ang pagalitan na naman ni Sir Dario niyan. Pumayag na nga nung pakiusapan ko na 2 months mo nang ibayad mo at ihahabol mo na lang yung 2 months pa. Tapos dadagdag pa tong buwan na to. Paano na? Baka pwede nyo naman siyang pakiusapan uli. Nako Danilo, ilang bala nang sinasalubong ko para sa'yo. Alam ko yon Ate Olive. Pasensya ka na. Hindi po kasi ako nakapasok ngayon eh. May problema po kasi sa trabaho. Naiintindihan naman kita. Kaso, hindi na ako naiintindihan ni Sir Dario. Ewan nga kung Tagalog pa bang sinasabi ko sa kanya kasi kahit anong sabihin ko, di niya ako maintindihan. Pasensya na Ate Olive. Nahihiya na din ako sa'yo. Nako, kung ako lang, huwag kang mahiya. Kaso yung amo kong problema natin. Promise po, ito nang huling pakiusap ko. Matapos po nito, next week po masusunod na yung tigda-2 buwan kada buwan na babayaran ko. Nako, paano ba yan Danilo? Hindi ko na masabi kung e-epekto pa ba yung hipnotismo ko kay Sir Dario. Please ate, last na talaga. Hindi ko mapapangako pero kung magagawan ko ng paraan, yung pangako mo sana gawin mo na. Opo. Kung akin lang yung apartment na yan, kaya kong kalimutan ang kulang mo. Hanggang maging normal na uli ang pagbabayad mo sa mga susunod. Kaso hindi empleyado lang din ako. Naiintindihan ko po yun. Alam mo, pag nagkaroon ako ng sariling paupahan, wala tayong magiging problema. Kasi alam ko naman na makakatulong ka sa pagsasaayos ng lugar. Sana nga po magkaroon kayo ng sariling lugar na pauupahan nyo. Sasama ko po sa dasal ko yan. Salamat. Pero hindi pa tayo tapos sa problema kay Sir Dario. Pasensya na ate. Pangako talaga. Gagawan ko ng paraan na maihabol agad lahat ng kulang ko next week. O sige, titingnan ko magagawa ko kay Sir Dario. Basta sigurado na yung pangako mo ha. Opo ate. O siya, sige aalis na ako. Sabay na po ako sa inyo. Saan ka ba pupunta? Akala ko hindi ka papasok. Diyan po sa lugawan sa kanto. Di pa ako nakakabili ng pagkain eh. Tara po, libre ko kayo. Nako, wag na. Una, kumain na ako. Pangalawa, ipunin mo na lang yung ipanlilibre mo sa akin pandagdag sa pambayad renta mo. Okay, sige po. Oh, ayan na yung lugawan. Maiwan na kita. Ingat ka ate. Parang masarap maggoto na may itlog tsaka tokwat baboy. Punta muna ako sa CR bago umorder. Ay! Aray, mag-ingat ka naman. Sorry, di kita napansin. Papunta sana ako sa CR. Ang laki ko, hindi mo ako napansin? Teka, kilala kita. Sandali. Ikaw yung bastos na nagkakalat sa kali kaninang madaling araw. Hindi ko naman ugali yun. Meron lang akong problema kanina. So, pahihirapan mo ako maglinis dahil may problema ka? Humihingi na nga ako ng tawad. Hindi ko ramdam yung sinseridad mo. Ano ba? Luluhod ba ako? Bakit hindi? O di luluhod ako? Huwag na! Baka sabihin ng tao, santo ko. Pinapatawad mo na ako? Madaling magpatawad pero mahirap makalimot. Hindi ba pwedeng sabay yun? Bakit? Close ba tayo? O sige, okay na. Basta pinatawad mo na ako. Sana wag mo kaming tratuhing mababa dahil sa pagkakalat. Hindi naman ganon. Kahit kailan hindi ko iniisip sa kapwa ko yun. Sinasabi mo lang yan. Sige, para mapanatag ang kalooban mo, ang trabaho ko, macho dancer.
Hindi ba mas matindi na tatanggap namin na pangmamaliit kaysa sa pag-uwali sa kalye? Hindi ako mangmamaliit ng ibang tao dahil ayoko na maging ganun sila sa akin. Sige na, mag-CR ka na. Ako nga pala si Danilo. Ako si Sharon. Pero siya ang tawag sa akin ng mga tao. Ay, may screen name ka din. Ako din eh. Pwede mo rin akong tawaging Venice. Ano yan, screen name? Artista ka ba? Hindi. Kalimutan mo na yon. Sandali. Para makabawi ako, libre kita. Wag na, katatapos ko lang kumain. Aalis na ako. Ganun ba? O sige, ingat. Papa Dudut, ewan kung bakit nung tinatawad ako ng babaeng yon ay parang mas nakita ko ang tunay na pagkatao niya pati ang itsura niya. Maganda siya, Papa Dudut, at dahil hindi loose shirt ang suot niya ng gabing yon, ay nakita ko din na maganda ang katawan niya. Ang lahat ng iyon ay hindi ko napansin dahil sa hindi magandang unang pagkikita. Nung ma-realize ko na hindi ko pala natanong kung taga saan siya ay hindi ko nakuha ang address o cellphone number niya. Lumipad kasi ang isipan ko dahil sa itsura at magandang ugali niya. Papadudot na hulog ako sa kanya at gugustuhin kong muling makita siya. Pero papaano? Nang gabi ding yon ay nawala na ang pag-aalala ko kung ano na ang mangyayari sa trabaho ko. Nawala ang pag-aalala ko sa pambayad ng renta sa apartment. Lahat yon ay napalitan ng pag-aalala kung saan ko ba matatagpuang muli si Xiao, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, natanggal ang lahat ng stress ko na dinadala. Lumiwanag ang isipan ko at inisip ko noon na mabibigyan ng solusyon ng lahat. Sa ngayon ay mas kailangan kong malaman kung saan matatagpuan si Xiao. Kinabukasan, kahit si Xiao pa din ang nasa isipan ko ay pumasok na muli ako. Nagagawan ko ng paraan na hindi makatable. Paalam ko kay boss na may emergency lamang ako na kailangang tapusin ng 1 week. Nagdadalawang isip man si boss ay napapayag ko din siya. Ginawa ko yon, una ay para maging masaya si Daryl at pangalawa ay para makalabas kaagad ako ng maaga at pumunta sa lugar kung saan kami unang nagkita ni Xiao. Kung saan siya nagwawalis. Pero sa ilang balik ko doon ay hindi ko siya mataunan or matimingan na nagwawalis. Tuwing gabi naman bago pumasok sa bar ay nagpupunta ako sa lugawan at nagbabaka sakali na kumain doon si Xiao at magkita muli kami. Pero maila po ang pagkakataon, Papa Dudut. Kumbaga sa lahat ng effort ko ay nganga. Pero hindi ako nawawala ng pag-asa at naniniwala ako na mahanap ko siya at magkikita kaming muli hanggang isang hapon. Sino yan? Danilo! Oh, Ate Olive. Bakit parang balisa kayo? Danilo, may problema tayo. Ano po yun? Si Sir Dario. Ha? Ano nangyari sa kanya? Wala, ano ka ba? Kala ko pa naman kung napaano na siya. Masama ugali nun, matagal pa yun. Bakit kayo napadalaw? Anong bakit napadalaw? Para ka naman bago ng bago. Alam mo naman kung bakit ako nandito. Oo nga pala, ate. Eto, pero isang buwan pa lang uli yan ha. Pahabol sa kulang ko last time. Tapos habol ko uli yung kulang na 2 months. Nako, buti meron ka. Kasi sabi ni Sir Dario, pag hindi mo daw na ihabol yung 1 buwan, ipapabarangay ka daw niya next week. Pero yung 2 buwan, wag ko na daw singilin. Hindi na lang daw niya ibabalik yung 2 months deposit mo. Hindi ko po magets. Si Sir Dario, nung gabing kausap kita, sinabi ko na babayaran mo next week pero ayaw na niya. Sabi niya kunin ko na lang yung kulang na 1 buwan next week at dapat kinabukasan nung araw na nag-usap tayo, palayasin kita dito. Pero hindi ko sinabi sa'yo. Sabi ko magagawan mo naman ng paraan next week.
3 days mula ngayon na yung next week. Salamat po talaga, Ate Olive. Oo, pero may problema nga tayo. Ano po yun? Gustong pumunta ni Sir Dario dito mamaya. Ipapakita niya daw dun sa kaibigan niyang gustong umupa. Ay, paano po yun? Nandito pa ako. Yun na nga. Kaya kailangan mo umalis ngayon para hindi ka niya maabutan. Kasi kung hindi, lagot tayong dalawa. Po? Pasensya ka na. Wala na akong magawa eh. Day off ko po ngayon. Pwede naman po ako maghakot. Kukonti lang naman po yung gamit ko. Pero wala akong matutuluyan eh. Sorry talaga, hindi ko alam kung paano kita matutulungan. Pero kailangan mo nang kunin ang mga damit mo. Baka dumating na si Sir Dario. Opo, sandali lang po. Ganito na lang, Danilo. Baka hindi pa naman agad-agad lilipat yung uupa rito. Balik ka na lang uli bukas para may matuluyan ka habang naghahanap ng malilipatan. Bahala na po. Anong bahala na? Baka magpalaboy ka sa kalye. Yung ibang apartment kasi ni Sir Dario, okupado lahat. Pwede sana muna kita dun patuloyin, kaso nga... Ate Olive, sapat na po itong mga nagawa nyo sa akin. Nahihiya na nga po ako sa inyo eh. Pero saan ka nga tutuloy ngayong oras na ito? Baka dun po sa bar na pinagtatrabahuhan ko. Bar? Di ba sa call center ka nagtatrabaho? Sorry, Ate Olive. Nagsinungaling ako noon. Kasi baka hindi ako tanggapin na umupa pag nalaman nilang hindi stable ang trabaho ko. Ano bang trabaho mo? Macho dancer po. Nahihiya po kasi akong sabihin eh. Yung asawa ko din, macho dancer. Talaga po? Biro lang. Oh, baka pag nagsayaw yun, akalain ng mga audience naka-overall na corduroy siya. Ikaw naman, bakit mo kinahihiya ang trabaho mo? Kung wala kang sinasaktan, hindi ka dapat mahiya. May mga hindi po kasi nakakaintindi eh. Bakit mo iintindihin ang mga hindi nakakaintindi? Ang importante, intindihin mo yung sarili mo. Salamat po. Delivery para kay Sir Venice. Walang Venice dito. Ako yan, ate. Pangalan ko sa bar yung Venice. Magkano? Xiao? Kung naging mailap ang pagkakataon ng mga naunang araw ay sobrang galante niya naman sa araw na yon. Dahil hindi ko man hinanap si Xiao ng araw na yon, ay nahanap naman niya ako. Nasa harap ko siya mismo nakatayo at eto na naman ako, Papa Dudut. Parang binura na naman ni Xiao ang mga problema ko. Lalo na ang napakalaking problema ng araw na yon. Nawala sa isipan ko na pinapalayas pala ko. Dahil isa na namang bagay ang nagpatunay na napakasipag talaga ni Xiao. Bukod sa pagwawali sa kalye ay may second job siya, ang pagdi-deliver. Kaya ayun, lalo na naman akong nahulog sa kanya dahil ang laki ng pagkakapareho ng personality namin sa isa't isa. Pinilit kong gisingin ang sarili ko at sinabing hindi ko na palilipasin ang pagkakataon na yon. At alamin ko na talaga kung saan siya nakatira at ano ang numero niya sa cellphone. Pero habang iniisip ko yon ay hindi ko napapansin na nakatulala na naman pala ako sa kanya at nakanganga pa, Papa Dudut. Danilo? Ay, Venice pala. Dito ka nakatira? Hoy, Danilo, Venice. Bakit ka nakanganga? Tinatanong ka. Ha? Oo, dito ko nakatira. Teka, nagde-deliver ka din? Ay, sandali! Bakit, ate? Si Sir Dario parating na daw. Umalis ka na, bilisan mo. Po? Sige, umalis ka na. Okay, ate. Sige, Xiao. Danilo! Ay, Xiao, pasensya ka na ah. Di na naprosesa ng utak ko yung tanong mo kanina. Oo, dyan ako nakatira. Dati, kaso hindi na ngayon kasi pinapalayas ako ng landlord ko. Nakakahiya pero ang laki na kasi ng utang ko sa upa eh. Ganun ba? Grabe pala ang nangyari sa'yo. Pero, paano tong delivery? Ay, oo nga. Teka ah. Xiao, pasensya na. Naibayad ko pala yung pera ko. Wala na akong perang hawak ngayon dito. Pwede bang hindi ko na lang kunin yan? Tapos balik ko na lang sa'yo yung pera next week? Paano ngayon to kung magbabayad nito? Sorry talaga. Babayaran ko na lang to.
Alangan namang itapon ko. Siyempre kakainin ko to. Pero 4 to hindi ko naman kayang ubusin mag-isa. Sorry. Anong sorry? Halika, samahan mo akong kainin to. Libre ko na sa'yo. Ha? Ayaw mo ba? Gusto. Gustong gusto ko. Halika dun tayo sa park. Itutula ko na lang yung bike para pareho tayong maglakad. Tara! Nakakahiya naman tong nangyayari. Bakit ka nahihiya? Total, last time niyaya mo kong kumain at ililibre mo sana ako. Kaso kumain na ako eh. Kaya isipin mo na lang na ako naman yung nagyaya sa'yo at di ka pa kumakain kaya umuo ka. Pati ikaw nadamay sa problema ko. Sus! Ano ba yun? Ayun! Halika, dun tayo maupo. O ayan, tig-2 tayong siopaw. Itong tubig, dahil iisa lang, sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Sa'yo na. Paano ka? May baon ako dito sa bike ko. Eto oh, lagi ako may baong tubig. Alam mo na, depedal lang gamit ko kaya nakakapagod at saka... Huy, ba't bigla kang yumuko dyan? Ha? Bakit ka nakayuko? Anong meron dyan sa lupa? Wala. Nahihiya lang talaga ako. Hindi ko alam kung bakit nangyayari to sa akin. Nagsisipag naman ako eh. Malas lang siguro talaga. Walang taong malas. Ang meron lang, taong gutom. Kaya kumain ka na para makapag-isip ka sa susunod mo na hakbang. Salamat. Nagpasalamat ka na kanina, kaya kainin mo na yan. Hindi. Salamat at nandiyan ka. Ito naman parang iiyak. Kung sa bagay, magandang iniiyak ang problema. Tapos nun, bangon uli. Hindi na nga ata ako marunong umiyak. Parang naubos na noon pa. Alam mo, ako din ang dami kong problema. Kaya 2 ang trabaho ko. Minsan nga 3. Bukod pa yung makukuha ko na sideline pag may libreng oras. Kahit anong trabaho, basta parehas, papasukin ko. Walang mahirap sa taong nagsisipag. Oo, tama. Ikaw naman ang magkwento. Wag na. Bakit? Nahihiya ako eh. Kasi parang dinadamay kita sa problema ko. Kung ayaw mong ikwento ang problema mo, ikwento mo na lang ang mga pangarap mo. Hindi ako marites ha, kasi ang paniniwala ko, maganda yung nailalabas mo mga gusto mong sabihin. Nakakahila daw yun ng positivity. Hindi ko ikinahihiya ang trabaho ko. Minsan tinatago ko lang kasi ayoko ma-stress sa mga hindi nakakaintindi. Kung bakit ko ginagawa ang pagsasayaw sa entablado na kakapiraso lang ang saplot. Hindi ko ikinahihiya yon. Pero may pangarap ako eh. Gusto ko magkaroon ng sariling negosyo. Wow! Maganda yan! Anong negosyo? Yang nasa kamay mo. Itong tubig? Hindi. Yang isa. Siopaw? Oo. Kaya ako mahilig dyan kasi gusto ko magtayo ng siopaw store. Siyempre hindi lang siopaw ang tinda. Pero magsisimula muna ako sa siopaw. Alam mo maganda yung iniisip mo. Alam mo bang kwento nitong Bebong siopaw? Hindi. May maliit na pera lang si Bebong. Tapos, nagbaka sakaling gumawa siya ng cart tapos inayos niya. Pininturahan at dinisign niya para magmukhang nakakaengganyo at bumili ang mga tao. At ang tinda niya... Siopaw? Mismo. Nung may bumili na, sa kanila nalaman na masarap din pala ang siopaw at hindi maganda lang ang cart. Ayun, hanggang sa dumami ang customers, hanggang nagkaroon ng pwesto. At ngayon, may 10 branch na siya. Nakaka-inspire naman. Hindi mo ba talaga alam yung kwento na yun? Akala ko pa naman kaya gusto mong siopaw ang itinda dahil sa na-inspire ka sa kwento niya. Hindi ko alam ang kwento pero suki ako ng Bebong siopaw. Kaya ituloy mo lang yung plano mo. Kaya kailangan ko magsikap para magkapuhunan. Mabait ka naman kaya naniniwala din ako na may swerte na darating sa'yo. Alam mo, minsan hanap tayo ng hanap, tapos pag hindi tayo naghanap, biglang darating. Naniniwala ako dyan. Kasi hinahanap-hanap kita, hindi kita mahanap. Nung hindi ako naghanap, ayan, bigla kang sumulpot. Ako? Bakit mo naman ako hinahanap? Papadudot, kahit yun pa lang talaga ang unang araw na naging open kami sa isa't isa ni Xiao, ay pinagtapat ko na ang nararamdaman ko sa kanya. Nagulat siya at sinabi niya na huwag akong pabigla-bigla dahil hindi pa naman kami magkakilala ng matagal.
Pero ipinilit ko ang nararamdaman ko. Napatingin siya sa akin at parang nagtatanong ang kanyang mukha. Ako naman ay nakatitig sa kanya at lalong mas nahuhulog pa sa kanya. Tahimik lamang kaming dalawa habang nagsasalubong ang tingin sa isa't isa. Hindi ko alam kung anong nagtulak sa akin pero unti-unti kong inilapit ang aking mukha para halikan siya. Saka ako nagulat nang maramdaman ko ang sampal niya. Saka siya napatayo. Natakot ako, Papa Dudut. Hindi dahil sa hindi natuloy ang halik namin kundi natakot ako dahil baka iwan niya ako. Hindi naman siya mukhang galit pero mas mukha siyang nabigla sa mga sinabi at kinilos ko. Nabigla din ako sa mga kinilos ko, Papa Dudut. Kaya agad akong humingi ng pasensya sa kanya. Saka siya nagpaalam at mabilis na sumakay sa bisikleta niya at umalis. Na hindi ko na siya halos mahabol noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At gaya nga ng unang nangyari ay pinilit ko na namang hanapin si Xiao. Dahil nga sa hindi ko na naman nalaman kung saan siya nakatira pati ang numero niya sa cellphone. Halos 2 linggo akong naghanap bukod sa lugawan at sa kalyeng winawalis niya ay nag-ikot-ikot pa ako sa kung saan-saan. Hanggang sa naalala ko ang sabi niya na baka kung kailan mas hindi mo hinahanap ay saka mo makita. Kaya hindi ko na lamang siya hinanap, Papa Dudut. Pero 1 buwan na ay hindi ko pa rin siya nakikita. Imposibleng hindi ko siya makita, malit lang naman ang Maynila. Kung hindi ko siya nakikita, isa lang ang pwedeng dahilan. Baka lumayo na siya sa lugar na yon para hindi na ako makita pa. Ayokong mag-isip ng negatibo pero hindi imposible ang iniisip ko. Balik na ako sa bar. Nagkasundo na kami ni Daryl kasi kinausap siya ni Madam Brenda na 2 na lang kaming laging ire-request kasi pareho naman daw kaming mabait, Papa Dudut. Si Madam Brenda ay mabait na customer, syempre galante pero nangingibabaw ang bait niya. Kasi walang anumang hinihiling sa amin si Madam Brenda kundi ang companionship namin at makipagkwentuhan. Kung bakit ko na ikwento si Madam Brenda ay dahil malaki ang magiging parte niya sa buhay ko. Ilang araw ko nang napapansin yung itsura mo. May problema ka ba? Nakwento ko na sa'yo, di ba? Hindi pa ba kayo nagkikita uli? Hindi pa eh. May kutob ako na lumayo na siya dito. Di ko alam paano kadamayan, pare. Gusto mo, shot tayo mamaya? Wag na. Magbabakasakali uli ako dun sa pinagwawalisan niyang lugar. Gusto mo, samahan kita? Wag na pare, nakakahiya naman sa'yo. Akala ko ba okay na tayo? Oo, okay naman tayo. Oh, bakit yung tingin mo sa akin para pa ding iba? Pare, nahihiya lang naman ako. Yun na nga eh. Sa tinagal-tagal ba naman nating nagsasayaw sa stage na kapiraso ang suot, ngayon ka pa mahihiya sa akin? Yan, ganyan nga. Kung ayaw mong iiyak, itawa mo na lang. Sige na, hindi na ako malulungkot. Pero alam ko, balang araw, magkikita uli kami ni Xiao. At pag nangyari yon, liligaya at magkakaanak kami. Kampay tayo dyan. Anong ikakampay mo? Wala ka naman iniinom. Ikampay natin mga kamay natin. Ikaw ay yun. Binago na pala. Pare, salamat ah. Kaya hindi ako nagalit sa'yo nun eh. Kasi alam ko naman na mabait ka talaga. Oo, pagpasensyaan mo na ako nun. Dahil sa desperasyon, naging loko-loko ako. May sakit kasi nun ang anak ko. Tapos nagalo-halo pa ang problema sa pera. Pero okay ka na naman ngayon, di ba? Oo. Ganyan nga. Naalala ko sinabi sa akin ni Xiao dati. May darating na swerte. Kaya matutupad ko ang pangarap ko na magtayo ng siopaw shop. Wow, sarap nun. Eh ikaw, anong gusto mo o pangarap kung magkakapera ka? Business din sana. Pero hindi ko pa alam kung ano. Pero dahil wala naman tayong pera, kaya pangarap na lang muna. Malay mo may dumating nga na swerte. Sana nga. Ako, porsigido na talaga ako sa siopaw. Kung maliit lang ang budget, gagayahin ko yung bebong siopaw. Gagawa din ako ng cart. Pero kung magkaroon ng malaki-laking budget,
E di magrerenta na ako ng isang lugar para gawing kainan at ang specialty ay... Siopaw! Nice! Siyempre, hindi lang dapat mangarap lang. Kailangan din ng sipag. Totoo naman. Pare, may tanong ako. Mukhang seryoso yan ah. Sige, handa ako sa anumang tanong. Hanggang kailan mo gusto magsayaw dito? Para namang sinasabi mo na matanda na ako at mag-retire na ako. Hindi naman. Joke lang, syempre. Pero alam mo, kung magkaka-business agad, dun na ako. Totoo din naman na pa-32 na ako. Parang matanda na para sa trabahong to. Naaalala ko tuloy si Madam Brenda. Sinasabi niya palagi na tutulong siya para mabigyan ako ng puhunan sa gusto kong business. Alam mo, yan din ang sinabi niya sa akin kasi tinanong niya rin ako. Kaya nakwento ko yung siopaw. Sabi niya, hayaan ko daw at may inaayos lang siya. Tutulungan niya daw ako na maitayo yung business ko. Pero wala na siya ngayon. Nakakalungkot nga eh. Pero kahit hindi naman natin siya hinihingan, pusa at galante siyang nagbibigay. Siguro kung naipon ko lang mga binigay niya, may pangpuhunan na ako ngayon. Kaso wala eh. Ang daming gastos. Kaya ayun, dumadaan lang sa palad ko yung pera. Napakabait naman talaga ni Madam Brenda. Kaya nga nung libing niya kahit puyat tayo, nakipaglibing pa din tayo. Oo naman. Bilang respeto at pasasalamat sa pagturing niya sa atin bilang tao at hindi bayaran. Totoo ba to? Ang alin? Eto, basahin mo. Ano? May iniwan sa atin si Madam Brenda? Baka ini-scam lang tayo nito. Pero abogado talaga ni Madam Brenda yan. Nakilala ko siya nung magpunta ako sa bahay ni Madam. Nagulat ako, may ilang box ng groceries. Tapos nandun yung abogado niya. Sinabihan ni Madam yung abogado niya na ibigay sa akin ang number niya. Para pag may kailangan, magkontakan na lang daw kami. Pero parang... Ewan. Puntahan na lang natin si attorney pare. Wala namang mawawala sa atin eh. Sige, bukas ng umaga. I-message mo na lang. Sige. Papadudot, hindi kami makapaniwala sa natanggap na mensahe. Parang panaginip lamang. Kaya total ay 2 naman kami ay pumunta kami sa sinabing opisina para alamin kung totoo ba ang sinasabi ng attorney ni Madam Brenda. Ayaw namin pangunahan, mas gusto namin na mapatunayan muna bago kami magdiwang. Pagdating sa opisina ay tinanggap kami ng abogado at nagpasalamat siya sa pagdating namin. Sa kanya binasa yung parte na para sa amin sa last will ni Madam Brenda. Bilang walang ibang kamag-anak si Madam Brenda, ay mayorya ng kayamanan niya ay dinonate niya sa charity at nagtabi ng para sa amin ni Daryl. Totoo nga, Papa Dudut, pinamanahan kami ni Madam Brenda. Tinupad niya yung pangako niya sa amin na tutulungan niya kami sa negosyong balak namin. Papa Dudut, nakatanggap kami ng tig 200,000 piso. Malaking bagay na yon para sa amin noon at unang-una ay sisimulan ko ang negosyong pangarap ko dahil para sa future ko at para pasasalamat kay Madam Brenda. Ganon din daw si Daryl. Saka parang retirement benefit na din daw iyon para sa amin. Kaya kahit malungkot ang kamatayan ni Madam Brenda ay hindi namin mapigilang magsaya sa mga iniwan niya sa amin. Hello, Ate Olive. Oh, Danilo, bakit? Pupunta ba kayo? Oo naman. Ah, okay. Akala ko hindi eh. Pwede ba yun? Hindi ako pwedeng mawala dyan sa bagong-bago mong sapawan business, no? Ate Olive naman, hindi ko solong business to. May kapartner ako. Oh, mamaya ako na babatiin yung partner mo. Siyempre, ikaw muna. Bilisan nyo at dito nyo na ako batiin. Sige na, nasa biyahe na ako. Malapit na ako dyan. Sige po. Ingat, Ate Olive. Salamat, bye! Pare! Daryl, bakit ngayon ka lang? Siyempre! Gusto ko, gwapong-gwapo ako. In fairness sa suot mo ha.
Papunta na sa congressman. Congratulations, pare. Ano ka ba? Congratulations sa atin. Mabuti nakipag-partner ka sa business na to. Tiwala ko mapapalago natin to. Siyempre kailangan ng sipag. Kaya sipagan natin ng todo. Yes, partner. Pangarap lang to dati. Ngayon, eto na. Kaya ang isunod nating pangarapin, magkaroon ng second branch. Third branch. Fourth branch. At marami pang branches. Hindi masamang mangarap. Tama! Sino bang inimbita mo? Siyempre, di ko nalimutan yung mga dating kasama natin sa bar. Ayos. May dance number ba sila? Gusto mo ba? Wag na. Tirik pa ang araw eh. Sandali, entertainin ko muna yung ibang table. Entertainin mo? So may dance number ka doon? Gusto mo ba? Siyempre hindi. Diyan ka na nga. Asikasuhin ko lang yung ibang bisita. Sige. Danilo! Ate Olive! Kala ko hindi ka darating eh. Sabi ko nga hindi ako mawawala sa blessing ng business mo. Isa pa, sa akin tong lugar na nire-rent nyo, no? At saka maniningil din ako. Ha? Kakabayad lang namin ng upa. Biro lang ito naman. Naalala ko lang yung dati na lagi kang kulang sa rent. Ng landlady ko kaya kampan. Ungusan mo pa si Sir Dario ha? Sipag is the key. Mismo. Oh, maupo ka na. Magsaserve na ako ng pagkain maya-maya. Sige, doon muna ako malapit sa bintana. Okay ate. Puntahan kita ron mamaya. Sige, punta na ako ron. Sige ate. Ay, napakasaya ko. Mwah! Surprise! Xiao? Ako nga! Paano mo nalaman tong pwesto? Yung kaibigan mo. Sino? Teka. Ayun siya. Si Daryl? Oo. Paano kanya nahanap? Ewan nga eh. Hayaan mo na yun. Ang importante nandito ka. Congratulations! Sabi ko na sa'yo eh, matutupad ang mga pangarap mo. Oo nga. Salamat din sa dasal mo. Deserve mo naman to. Salamat. Xiao. Oh, Nagkahiwalay tayo dati nang hindi ako nakahingi ng sorry sa'yo sa ginawa ko. alin? Yung kiss. Hindi mo naman ako nakiss, pero ikaw, nakiss ko ngayon. Oo nga eh. Kalimutan mo na yon. Masaya na din ako ngayon at nakikita kong masaya ka at natupad ang pangarap mo. Eto na, hindi mo na kailangan magpa-deliver. Pwede ka nang kumain ng siopaw kahit kailan mo gusto. Wag naman. Mapaparami ako ng kain nun. Baka malugi naman ako dahil sa sarap. Ay, naistorbo. Meme na ang baby ko. Sino yung magandang baby na yan? Anak ko, si Shannon. Mamaya, Pangalan mo, Sharon. Kamukha mo din siya. papakilala ko siya sa'yo. Medyo sumpungin pa. Nako, ganyan din si Venice. Venice? Oo, yung screen name ko pinangalan ko sa anak ko. Ayun sila tsaka yung asawa ko. Halika, pakilala ko kayo. Sige, tara! Papa Dudut, hindi man naging happy ever after ni Xiao ang aming relasyon, ay masasabi kong masaya naman kami sa mga naging partner namin. Naging magkaibigan ang asawa ko at si Xiao. Ang business namin ay lumaki na kaya si Ate Olive ay inaalok naman ng isa pa niyang commercial space na pinaparent para sa next branch ng aming Siopawan business. Ang mga taong naging parte ng indayog ko sa buhay ay nandito ngayon. Magkakasama at para kaming isang buong pamilya. Si Xiao para na kaming magkapatid ngayon kung magturingan. Ang asawa niya ay kukunin naman na namin para ma-manage ang pinaplano naming second branch. Magaling din kasi ang asawa niya sa pagmamanage ng isang restaurant. Kaya naman inaloko kung gusto niyang kunin ang sa amin. Masaya siyang umuo. May tig-2 na kaming anak ni Xiao, at least nagkatotoo pa din yung sinabi ko na balang araw ay magkakaroon kami ng mga anak ni Xiao. Ayun na nga, may mga anak na kami pero sa iba at hindi sa isa't isa. Salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Danilo. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.
7.1